Magandang araw po sa ating lahat guys. At ang panibagong video na ito ay tuturo natin ang kantang Love Someone by Lucas Graham, no, Graham kung ano man yung tawag nila. At yan, ano yung play natin, chorus lang kasi medyo mahirap talaga yung buong kanta. Kaya sa mga gustong tugtugin dyan yung Love Someone chorus, para sa inyo tong video na to. Yan, start na tayo.